Hello mga karusi, mga karusimoto. Mga karusimoto, no. Andito po sa likuran ko yung yung Rusi Blade 125, no. Mga karusi, no, i-vlog ko lang, papiwan lang natin, pero wala pang price ng mga karusi, no. Papakita ko lang yung tsura niya mga karusi. Tara mga karusi, no. Tara, samahan niyo ako. Ito siya mga karusi, oh. Yung Rusi Blade, no, itsura niya, Rusi Blade 125. Yan. Dito pala tayo sa may Rusi Binmali branch, no, along highway, no, Malindong, no, Binmali, Pangasinan, no, Barangay Malindong. Dito siya mga karusi nakalocate, no. Bali mga karusi, itong itong harapan niya naka-disc brake na ito mga karusi, no. Ayan, ito yung disc brake niya, no, 3mm yung nakalagay dito. Ayan, tapos 2.5 mga karusi yung gulong niya by 17, no. 2.5 by 17, no, yung gulong nito sa harapan. Tapos mga karusi, kagandahan nito ang ng Rusi naka-mags na. Ito yung design ng mags niya mga karusi, oh. Ibang design siya, no. Ayan mga karusi, may Rusi dito sa gilid, no. Ayan. Siya mga karusi, yung makina niya mga karusi, may Rusi na nakalagay dito logo, Rusi na logo. Baka niya mga karusi, no, may pa dito, mayroon pa ditong parang niya, harang niya. Tapos yung brake na karusi, yan, yung lagay na langis. Tapos yung kickstart. Tapos yung mga karusi, yung tambutso niya, yan. Tapos para single shock mga karusi. Tapos dito mga karusi, may nakalagay ito Blade 125, yan mga karusi. Tapos dito mga karusi, yung taillight niya. Ayan mga karusi, no, ganoon pa rin, no, Rusi motorcycle, Jan 336, sabot-sabot lang yung likod niya. Ayan mga karusi. Tapos dito yung susyan niya mga karusi sa gilid, yung pag-open ng upuan. Ayan. Dito sa likod mga karusi, yung niya dito, 2.75, no, 2.75 by 17. Tapos ayan, 36 yung size niya, sprocket niya mga karusi. Ito yung sa niya, passenger na apakan. Tapos center stand niya mga karusi. Ayan, side stand. Tapos center stand. Ayan mga karusi, no, may nakalagay na Rusi dito sa makina. Ito sila niya mga karusi, oh. Tapos ang mga karusi, ito yung sa niya, panel niya. Tapos yung shirt niya. Tapos busina, may starter mga karusi sa ilaw. Yan. Tapos yung brake mga karusi, no. Yan. Dito mga karusi, meron siyang dito, no, lagayan ng hook dito. Yan mga karusi, ito yung niya, dito yung button niya mga karusi, oh. Yan, button. Ito mga karusi, lagayan ng mga papeles. Ayan, baon, lagayan ng mga paban. Tapos pwede rin tubig pag ulan. Tingnan mga karusi na dito yung parking. So yun mga karusi, no, dito sa may Rusi Binmali branch, no, dito sa may along highway, no, Malindong, no, Binmali, Pangasinan, no. Wala pang presyo mga karusi. Pag may presyo na, balikan natin, kasi bago pa mga karusi, wala pa silang price na nilalagay. Kaya okay mga karusi, no, pagpunta lang kayo dito, mag-inquire lang kayo dito mga karusi, no. Ay mga karusi, yung bago nila, yung Rusi Blade 125, ang bago ng Rusi. Okay mga karusi, no, salamat sa panood. God bless you. More power, keep safe, sana sa buti kayo palagayin. Bye bye mga karusi mo.